guys! Welcome back again to Emer Jabulin YouTube channel. So it's me again, Emer Jabulin. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, you can click the subscribe button below at i-hit mo na rin yung notification bell para palagi kang updated sa lahat ng mga bagong video tutorial na i-upload. So for today's vlog guys, turuan ko kayo kung paano mag-download ng music sa YouTube. So huwag na natin patagalin pa. Let's go! Okay guys, so ngayon magsisimula na tayo. Siyempre unang-una, kailangan pumunta tayo sa YouTube. Okay, so click natin yung YouTube. Yan. So kapag nandito ka na sa YouTube, isa-search mo dito kung anong music video or anong music yung gusto mong i-download. Like for example, ito. Fight song. Okay. Like for example, itong music ang gusto kong i-download. So, okay, pakinggan muna natin. Like a small boat on the ocean, sending big. Okay, so itong music ang gusto kong i-download. So, yung gagawin natin, click lang natin ito. Ayan. And then, click natin itong copy link. Okay. So, ayan, kung mapapansin nyo, merong nakasulat dito na copy. Okay? So, nakopy na natin yung link ng music na gusto nating i-download. So, next natin ang gagawin is punta tayo sa Google. Okay. MP3 converter. Yan. Ito yung piliin mo. YouTube to MP3 converter. Ayan, so ganito yung lalabas guys. So yung gagawin mo, i-copy mo dito yung link na kinopy mo kanina doon sa YouTube. Okay, so i-paste lang natin. Ayan. Then next mo na gagawin is i-convert mo siya. Click mo yung convert. Ayan, hintayin lang natin itong matapos, itong initialize. So next is i-click natin itong download. Okay, so ganito yung mangyayari guys. So kung mapapansin nyo, tingnan nyo doon sa taas ng cellphone nyo, meron dyang nagda-download. So, ibig sabihin, dina-download na niya yung music na gusto mong i-download. Ayan. Okay? So, ganyan lang siya, guys. So, yung gagawin mo, hintayin mo lang hanggang sa matapos ito siya. Hanggang sa matapos itong ma-download. Okay, guys. So, malapit na matapos yung dina-download natin. Okay, guys. So, ngayon, hanapin naman natin doon sa music. Play music, and then okay. So, hanapin natin dito sa download. Click natin yung download. And then, nandito na yung song na dinownload natin kanina. I-convert natin into MP3. Okay, so pakinggan muna natin. Like a small boat. So, ganun lang siya kabilis mag-download guys. So, parang basic lang siya. So that's it guys. Kung nagustuhan mo ang video na ito, you can click the subscribe button below at i-hit mo na rin yung notification bell para palagi kang updated sa lahat ng mga bagong video tutorial na i-upload ko. So, thank you.